Ayan po, magandang hapon sa ating lahat. Po tayo sa ating YouTube channel, Kalambis TV. Ayan, wala pang ano. Bicolano Vlogs, mega love shout out. Bigyan kita yakit. Wala. Marcel Rico, yan. Mami Jun. Andito si Mami Jun, si ano. Mega love shout out po Mami Jun. Ninita Pagaspas, yan, mega love shout out. Tamsakdan, yan. Long time no see. Yan. Ninita Pagaspas. Nasaan si ano? Yan. Aileen Romero. Yan, shout out. Ayan. Magiging okay din ang lahat. Yan po yung ating thumbnail. Hello Kalambis, good evening po. Shout out. Leslie 24. Mega shout out. Sino yung ano natin? Yung nagpapa-promote. Yan, supportan po natin. Yan. Kabugi JP. Yan, mega love shout out. Yan, Kabugi Yasna. Kabugi. Yan. Mamaya baka natin. Rosalinda. Mega love shout out po. Rosalinda. Yan, bigyan nyo itong jacket. Kabugi JP and Kabugi Yasna. Kabugi JP and Kabugi Yasna. Kabugi. Makita natin dito. Yan, shout out po. Wala pang jacket siya, no? Ay, may jacket ka na po, Ma'am Rosalinda. Ayan, mega love shout out. Ayan. At magandang hapon. Huwag kayo maniwala kay Ayan. Bigong akin din po lahat. So, Ninita Pagaspas. Ayan. Andito si Ma'am Jun. Ma'am Jun, bukas pupunta po tayo, ano? Punta natin si Nicole.
solid supporters. Yan, maraming salamat po sa solid supporter. Ayan po. Ayan. Ayan. Live via satellite. Pwede pala tayo magkanta-kanta dito. Shoutout po kay Mami DC, Ma'am Las Vegas, kay Ma'am Shirley Crow, yan, Ate Uwi, Ate Weng, yan, kay Tita Amy Japan, yan, kay Mami June, may ganun shoutout. At siya, Marilyn Hickman, may ganun shoutout. Yan, Ma'am Lucy Robertson and Sir Harold Robertson. Hindi ko makita kung ilang viewers natin natin. Ah, 13 million viewers. Yan, Edmond Jalina. Yan, may galo shoutout Edmond Jalina. Si Edmond Jalina. Edmond Jalina. Yan, may galo shoutout Edmond Jalina. Medyo malabo talaga yung ano natin. Pero okay lang. Kumusta ka aking mahal? Maya lang po ay kanta-kanta lang tayo. Pampatanggal ng stress. Ayan. So, ano lang po, lahat naman po ay may mga hangganan. At lahat naman po ay magkakaroon ng mga pagbabago. At yung mga hindi nagkakaintindihan, magkakaayos. Lahat naman po yan. Yun nga lang, yung tiwala ay wala na. Kailangan talaga magpatuloy. Ano man yung natin. Good evening everyone. Pilipina Arabin Vlog. Ano ba yung pinapano na yun? Kabugi. Yan, supportan po natin yung gustong umangat yung kanyang channel. Kabugi GPN Kabugi Yasna 2.0. Tumutulong din yan. Mainit ba dyan sa inyo sa Manila? Kasi 40 degrees daw madalas. O nga po, sobrang init po dito, Mami June. Grabe, sobrang init talaga po. May nabalitaan nga po ako na magkakaroon po ng El Nino. Pero sana hindi ko. Yan. Ate Peli de los Reyes, Miguel shout out. Dan thumbs up. Yan, salamat po sa pag-thumbs up, Ate Peli de los Reyes. Sa mga hindi po nakapanood, documentary charity po tayo ngayon. Sana mapanood nyo po. Tapos naman po sa ating official Facebook po ay Kalapitos TV 2.0 ay puro po good vibes at mga buhay ng nakaraan. Ayan. At alam ko marami pong mga nakakaano doon. Nagre-record tayo. Ayun, nahina daw. Viewers mo din ako doon sa FB mo. Salamat po ang Pilipina Arabi na vlog. Bigyan ka jacket dahil dyan. Viewers mo ako sa FB. Ano po tayo, mga good vibes. At siyempre abangan nyo rin mga comedy. Yan. Nahina ang ating
Yan. Humihina yung ano, yung ating humihina yung ano. Eh, nagwawalo na lang. Yan. Dami nating views. Wawalo. Yan talaga pag mahina yung ating signal, tuloy lang. Bakit ba? Comment lang po kayo para ma-shoutout. Mahina ang signal. O nga po, hirap dito sa ano. Kaya pag nag-upload po ako dito, mga 4 na oras po bago ma-upload yung video. Lalo mataas yung views duration, mga 45 minutes, 30 minutes ang ano po. Matagal ma-upload. Tol, big shout out sa lahat. Tol! Tol, I miss you, Tol. Aral mo naman yun mangyayari, Tol. Idol niya si si Ato. Ito na, bigyan tayo ng jacket si Kabugi PH. Yan o. Ayan, pa-support po natin. Kabugi PH. Yan, isa rin po siyang matulungin. Kabugi PH, shout out, sabi ni Juan Ato. Yan. Ayan, mag-ano ka po, maglapag ka po ng iyong link. Yan, para mapuntahan po nila yung channel mo. Kabugi PH. Kabugi PH. Yan, lapag ka po ng link. At ipipin po natin para masuportahan din. Yan. Kuya Ato. Yan, Ato, kumusta ka niya, Ato? Yan. May vlog po tayo. Bukas ko po upload yun. Abangan niyo po. Marhay na Banggidin. Yan. Sa lahat po na nandarito, suportahan po natin si Kabugi. Kabogi. Uy. Kita ko na naman si Kapiso. Lagi nakikita. Dapat ano na lang kung may problema. Lloyd, hello kayo. Kumusta? May galap shoutout. Lloyd, shoutout. Tol, tuloy lang tayo, Tol. Alam ko, aayon din sa atin ang panahon. Pagsubok lang ang lahat. Kumbaga yung kanta, isip mo'y litong-lito. Taga-Naga ka-idol, nag-starman ako dyan sa Panikwasan, Naga City. Bicolana Vlogs. Yan. Naga City. Dito po ako sa Tinambak. Shoutout, Juan TV Vlog. Yan. Ano na po kayo? Para may pin natin. Comment na po kayo. And Tito Pretty, may grab shoutout kay Kuya Yo, happy blessed Sunday. Ashley, may grab shoutout, Ashley. Yan. Ngayon po ay Sunday variety show. At live po tayo sa ating official YouTube channel. And special supportan po natin ng Kabugi PH. Yan. Gusto rin niya makatulong sa ating mga
minamahal na kababayan. Shoutout ka lang dito sabi Sunday, Edna Latusa. Yan, mega love shout out po. Edna Latusa. Yan, sino po pa yung hindi natin na shout? Yung kay Bal Santos, matutubang Kalingap Crab. Yan, Ate Edna. Si Ate Pay, mega love shout out. Entay for you, mega love shout out. Ate Maribik de los Reyes, mega love shout out. Tita Esther Okipi, mega love shout out. Ma'am Shirley Pro. Ayan, maraming salamat. Kay Lods, yan, Sagap TV. Yan, mega love shout out Lods. Pangyaw TV. Yan, sama natin yan sa yan, kay Traffic TV. Yan. Kay Mang Connie Sanchez, sino bigyan ng motor sa atin, Miguel, shoutout. Go lang kuya ka lang Pitus. Kabugi, yan, Konbanwa, sabi ni Edmond Juarez, yan, miss ka na ni B1. Ed na Ato. Ay, alam ko wala na yun eh. Umalis na si Ato. Tamo, mabilang ako ng 10. Hindi na ma-comment. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wala na. Sabi ni Kalingap Rob, Kuya Kalampit, soon back to normal, balik na kayo sa mga vlog. O nga po, Ma'am Ashley. Yan. Marcel Rico, may kalab shoutout. Ayan, Lloyds. Ala na si Ato. Bakit madalas kasama mo si Sagap TV sa mga charity vlogs mo? Mag-best friend ba kayong dalawa? Kasi po, si Sagap TV po, ayan na yan. Kasama talaga po natin yan noon pa. Ayan, sinasuportahan din natin kasi nga mahina yung ano niya. Si Sagap TV, Mami yun, ay kasama ko pa yung papunta sa diet. Cameraman ko po siya. At isa rin po siyang official cameraman ni Virgilin Kills. Dalawa binibidyoan yung kinaka-cameraman niya si Virgilin yung time na 2019 pandemic. Tapos yun, may mag-send sa iyo kasi di may marunong. Ayan. Sige po. Dito po dapat ipipin sa ano. Miss Edna Altosa, good evening. Tsaka yun, tayo kasi po yung ano, kung ano yung samahan natin, hindi natin kailangang pabayaan. Kumbaga, sa kanila na yun eh. Sa kanila na yung kung paano nila palaguin yung channel. Basta tayo, andun para sumuporta. Kasama natin siya sa mga lakad, mga feeding program. No? Shoutout mo please, Malin. Ayan. Malin Ambos, ang aking admin. Yan. Malin Ambos, big love shoutout. Malin Ambos. May admin si Ma'am Kabugi, PH, ano. Ayan, hello Ma'am Marisol Rico, shoutout. Shoutout mo please. Dan subscribe Kabugi. Gagaling. Ang bait naman ni Edmond Jalina. Okay, kilala ko din si Virgilin Kim. Napanood ako ng charity vlogs niya. O nga po. Although hindi man matagal magkasama pero nagkakasama. Ayan, Perlas Mint, si gobernador na siya. Gobernador na si Kuya Kalampitos, na promote na ng dating ambasador sa Naga, kaya laging magkasama sila sa Naga. Semjan Bandala, gobernador. Na promote na dating ambasador. Ako yung dating ambasador sa Naga. Iniwan ko po kasi sumasahod ko ako, walang kahirap-hirap. Sabi ko kay Kuya Bali. At Perli Ambos, may kalab shout out. Yan. Sabi ni Ma'am Kabugi PH. Lorena Lacostales, may kalab shout out. Very good na friend si Kuya Lampito, supportive sa mga mabait din sa loyal din sa kanila. Opo. Yan. Yan po yung ano ngayon. Kumbaga kailangan din natin i-pursige yung channel natin. Kailangan natin i-pursige yung sarili natin.
Basta sabi nga tuloy lang. Si Ebel Arado, shout out please. Yan, Ebits Arado. Yan sabi ni Ma'am Kabugi. Yan, text. Welcome po Ma'am Kabugi. Ano? Taga Japan po yan Ma'am Kabugi. Ayan. Maayong gabi, Equaris B. Yan, daming ano. Ang daming account niya no ni Equaris. Ayan. At syempre maraming salamat po Ma'am Medyo sa suporta kay Nicole. At sa lahat po na nagmamahal kay Nicole. Yung po na sa doon sa bundok. Ayan. Mape Lord Dress. Yan. Si Ma'am Kabugi. Sa piling mula. Anak pong napmapin yung i-channel yun dyan para madadalaw na lang niya. Andyan na daw pakipin na lang. Wala pa po. Sobrang saya talaga ng episode. Ma'am Edna lang sa GCHD. Wala pa yung Maayong gabi Kalambitos, Marlene Basilan, Bitang Jacket. Marlene Basilan. Andyan na daw pakipin. Wala pa po eh. Natin. Kabugi, yes na. Yan, suportahan din po natin Kabugi. Yes na. May mga tumutulong din po yan sa mga nangangailangan. Kabugi, yes na. Nakapalo din ako, gusto kong mga vlogs niya, tumutulong din, pero sa Team Kalingap ako talaga kasi ang babae talaga simentado at full support. Bigas, grocery, may scholar. Salamat Bicolano Vlogs. Wala pa po yung nyo, yung nilalagay yung pin. Maray na banggi kaya shout out po nila Aaron. Nawala si Ato. Nawala si Ato. Ato, nasaan ka na? Malayo ka pa ba sa pagpatak sa bawat sandali? Nakatikom pa din ang ating mga labi, hinaaliwa. Sarili sa musika. Welcome po. At maraming salamat din sa suporta. At sa Ma'am Kabugi PH. At sa tuwing magpapaliwanag, pakinggan mo naman ito. Ayan na Ma'am Crow, Las Vegas, Mami Daisy, ipagpatawad mo aking ka, binibili ko, sana maintindihan.
andyan sa ano, nagluluto. Ayan, sa mga nagluluto po dyan, magandang gabi po. At live po tayo ngayon sa ating official YouTube. Kabugi Yas na 2.0 and Kabugi PH. Pagkawang gawa. Ayan, bistahin niyo po yung channel nila. I used to call you my girl. Welcome po, welcome. Wala na nagko-comment. 14 million viewers. Kantahan ko na lang kayo, kakantahan. Sige, kanta tayo. Ha? Rosalie Ariglo. Mega love shoutout po. Ayan, Rosalie. Yan, maraming good vibes. Yan, nagbabiral sa ating Facebook. Yung mga yan, marami pa tayo mga ipapalabas na mga reels. Ay, 390 nga ni. 220, tapos 170. I said forever when I look in your Kabugi Yas na 2.0, ako din yan. Isang akot ko pakipin daw. Sige. Yan po. Nakapin na. Yan. Kabugis Yas na. Mas maganda kung maano po yung ano nyo, yung link ng channel niyo para madali ano nila. Hindi na sila ma-type, ipindot na lang po dun sa ano. Ay, ito. I-search ko na lang. Kabugi. Ano po ibig sabihin ng kabugi? Kabugi. Nakita mo. Meron siyang 181 na subscriber. Nagla-live din pala siya. Ayan, nagla-live din si Ma'am Kabugi. Ayan, subscribe na po kita. Pakishare din po ako. Ayan. Yan, ako na lang po magpipin para madali po nilang mapuntahan. Gusto po ipipin po natin. Ayan, nakapin na po yung yung channel nyo. So gusto pong magsuporta kay Ma'am Kabugi. Ayan. Nagla-live din pala po siya. Pala nyo may mga blessing na ibigay po sa inyo. Pag lagi mo gusto po siyang mapapanood. Ayan, mapagtawang ka. Welcome po, Ma'am Kabugi.
Yan, abangan niyo po ko yung live ko every Sunday 6 p.m. And Sunday lang po tayo mga live. And every 1 hour rush. Naglabas ng warrant of arrest laban sa ayan, 1 yung ano ni Imam Kabugi kanina. Salamat po. Ang Bicolano Vlog. Yan baka ano kasi ano yan, baka magkaroon din po kayo ng blessing sa kanya pag mapapanood niyo po yung channel niya. 182. 181 kanina eh. Tapos sarong palagay. At meron siya 172. Ba't kaya nagkakaganun? Ano? Dati hindi naman dati. Yan, 1K subscriber tayo, hina lang ang views. Ano na lang yan? Search po natin Kabugi si Yasna. Yung mga buto, ay rin, buto na sa buto. Diba? Ribis ko. Ano ribis ko? Kabugi Yasna. Ma'am Bicolano Vlogs Kabugi. Siguro magaling, mahilig sumayaw si Ma'am Kabugi. Bugi. Ayun na. 1,000 ay nakapag-subscribe na po ako. Ayun. Yung ating channel niya, view channel 1,005 na siya. Ayun. Kabugi Trip Japan. Yan, mapanood nyo sa mga gustong makita ang lugar ng Japan. Yan. Ito yung mga ano nila. Yan. Yan natin dito sa sa akin pong mga videos, makikita nyo yung ating mga dokumentary, may halong tulong, Gusto na ang ating garden. Our garden Kabugi, siya, sibuyas, Bisaya, Bombay. Andito sa kabila, andoon naman sa kabila ay sayote. Kinakabiran mo may na. mga tanim. And then the rest is patatas. Miss Osi. Miss Osi at 50, may kalab shout out po. Kumusta na po kayo? Our garden Kabugi, siya. Kalampitos, bumibilog na yung mukha mo, pati tiyan mo, lumalaki na ingat sa health. Huwag mong pabayaan, mas tumaba ka. Ako, Mami Jun. Kaya kaya sa buntok po tayo nakakyat. Sabi ni Ma'am Kabugi, mamigay tayo ng groceries pag malapit lang, pero pag malayo, ikas tayo. Yan, sabi ni Ma'am Kabugi. Nasaan ka po, Kuya Yoyo? Sabi ni Miss Osi. Dito po ako ngayon sa amin, sa Tinambak, Camarines Sur. Nabilog ko. Kailangan. Kaya po, Ma'am June. Kaya sa mga bunto ako nagpupunta, tumutulong para mahatak po yung ating ma-stretch yung katawan natin. Parang walang ilaw doon. Ayan. Salamat po sa paalala, Ma'am June. Natin yan. Punta natin kay tayo sa Mount Israel. Bukas po, mamigay tayo ng grocery pero pag malayo, Gcash yan. Yan. Dito po ako sa Camarines Sur. Miss Osi. Ingat ka po, Kuya Yoyo. Salamat po Salamat po, Miss Osi, sa laging paalala. Yan. Siyempre kay Ma'am June.
kay Ma'am Shirley Crow. Yeah. Si Ma'am Rose. Madalas maputol signal mo. Opo, napakahina po ng signal dito kasi ang ginagamit ko po dito, Ma'am Medyo, ay ano, piso wifi lang po. Yung hinuhulog na 5 piso. Kaya mahina. Sayang di tayo magkita, Kuya Yoyo. Nasaan po kayo, Ma'am Miss Osi? Dito ako sa Camarines Sur eh. Sa Manila ata kayo, kasama ni Ato. Lagi mahina signal niya. And salamat din po kay Ma'am Rosana sa patuloy na support din sa ating channel. Ay napakabuti niyo po. Baga nasa airport na ako po uwi sa Pinas. Ay ingat po Miss Osi at 50. Sabi pupunta daw sa Dait si si Ato sa June. Magkikita po Miss Osi. Wala dito. Pwede na magkaroon dito ng kaso nasa airport. Ingat po kayo Miss Osi. Makaabot kayo dito sa Camarines Sur. Or punta kami ng Dait. Step kung paano kami magtanim dito sa Japan. Hindi yata kami mag-abot ni Pare Koy Ato. Sayang. Sa Manila lang po ba kayo? Pero baka hintayin po kayo ni Ato. Miss Osi. Yan, abangan niyo po yung ang muli ating pagbabalik kay Nicole. Maraming salamat. Kay Tita MM. Kay Mami June. Yan, may galap shoutout. Hindi. Ngayon mga antayin namin ang balwar. Manila at Bacolod. Diretso pa pala kayong Bacolod. Maeroplano na lang po ba kayo? Ayan. Malayo ang Bacolod. Ingat po lagi, Miss Osi. Kabugi yan. Suportahan po natin ang Kabugi. Yan. Maganda rin yung mga nila. Mga video. Sa sunod, package naman. Salamat po, Kabugi. Black at orange. Bukas isabay ko na yun pambayad para doon. Salamat po Ma'am June. Wow, blessing po. Salamat sa blessing Ma'am June. Ayan, magbibigay po si Ma'am June ng blessing pambili ng gamit ni Nicole. Opo, ingat po Ma'am Miss Osi. May blessing kami ni Ato galing kay kay Ma'am Kabugi. At siyempre may blessing din kami. Order ako sa Live Joke Marcarla noon nakaraan, rub bracelet at t-shirt black orange box. Ayun, may kakaroon ulit tayo ng blessing din galing kay Ma'am Medium. Salamat po Ma'am Medium sa patuloy na support na. Napakano po yan, mga ilang taon na rin po tayo sinusuportahan niyo Ma'am Medium. At syempre may bago tayong sumusuporta ngayon, si Ma'am Rosana. Salamat Ma'am Rosana sa patuloy na suporta sa amin ni Sagap TV. Nakakayamang suka. Ayan. Yan, suporta po natin Kabugi PH, no? Isa rin yung shout out Kabugi, yan. Evita Arano.
Salamat Ma'am Legion, no? Meron na naman tayong ano, inorder na tayo. Dati sapatos, damit, chocolate, yung mga binibigay ni Ma'am Legion. Salamat. Ganda yun yung parang ano, bracelet. Medyo mahal din lang din yun. Good evening, Sisi, Miss Ossie at 50, sabi ni Marcel Rico. Ingat po sa biyahe, ano, Miss Ossie at 50. Good evening, sis. Yan. Nasaan ang liwanag nitong landas ng aking buhay? Yan, sarap din kay Ma'am Shirley Crow. Natulad kong isang ilan na yung viewers natin? Tingnan natin. Na pinagkaitan ng tadhana. 16. Huwag mawawala ng pag-asa. Darating din ang ligaya. Isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Upang tumakas ka, huwag kang iiwas pa nagbibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob, kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay basta ano gagawin ko po yung sinasabi ninyo po, May June. Tama, nice song. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan. Basta't maghintay ka lamang. Opo, focus tayo sa goal. Babalik din po yung dating ano natin, dating views. Patuloy tayo mga kalingap. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawing at ikain. Ayan mahal, hindi ko punta tayo sa kanila. Ito, kumakalat na naman na ano, mga nagkalaglaga na daw. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. May na nga po. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling niya. Isa
Walang sino man ang bubuo para sa sarili lamang. Tayo na ng Diyos, nakapiling niya. Kapatid ko yan, si Ebits Arads, doon niya ng Japan. Yan, grabe doon niya talaga, no? Yaman. Ebits Arads, mega love shout out. Bigyan natin. Huwag mawala ng pag-asa. Salamat po. Bigyan natin niya. May jacket na po. Walang sino man ang huwag kang maniwala dyan. Doon niya. Doon niya talaga. Bakit ba? Japan, saan po kayo sa Japan? Ako dito sa yun. Oh, mga taga Japan. Yun. Yan si Ma'am Kabugi. Yan, mga taga Japan sila. Tokyo. Si Ma'am Meijun. Ngayon, magiging okay kahit pa paano yung views natin. Ayun. Ano natin yung nag-viral tayo kaya na eh. Kaya punis. Kaya bukas, punta tayo dun. Good evening. Yan. Evita Rado. Yung mayaman daw yun. Donya. Ilang viewers natin ngayon. Fukushima, totoo Donya yan. Ayaw lang ipaalam. Yung kagandahan po, humble. Donya. Yan. Maging humble lang tayo palagi. Sa lahat ng oras, ko'y laging tapat kung magmahal. Ay wala puri. Talaga akong nanonood sa inyo, lalo na pag magkasama kayo ni Hiwan TV. Grabe tao, basta sa inyo, basta magsama. Yan, salamat po, Ma'am Evita Arado. Yan. Sa appreciate yung mga ginagawa. Abangan nyo rin ulit po kami. Kasi magpupuko si Kalingap dito sa Camarines Sur. At syempre, ano na naman, as usual ka naman. Pero, hindi po natin pababayaan yung ating pagtulong, ating pag-charity. Tuloy-tuloy lang po yung At syempre, kami po yung nagpapasalamat dahil andyan po kayo palagi. Ayan. Hindi po mga issue yung ano natin dito. Yung ano natin dito yung wagas na pagtulong. Ayan. Siyempre sa pamagitan Fukushima, okay dyan yung malalakas na lindol. Ilang taon na ang lumipas. Ayun. Malalakas na po yung lindol sa Fukushima, no? Fukushima, Japan. Ilan na yung viewers natin? Di ba? Kasi may tama na yung yun, may 16 tayo. 16 million viewers. May nananatili. Pag kayo ni Ato, pupunta sila next month. Pupunta sila next month.
Oo, 16 years na. Kumusta? Good evening. Okay lang po, Mate sa Mate Mate Materesa Albis. Bigatin Jack. Jacket ba? 16 years na ang nakalipas, talagang lindol. Tsunami. May daanan din kasi ng mga ano yun eh, mga kamidad ang Japan. Grabe yun. Pub kayo ni Ato, papunta sila next month. Okay. And the 15-foot line, 16 May yelo? Mayo? Marayo. Wala yung bilis talaga ng panahon. Sa mga nagtatrabaho sa Japan, mga kabayan po natin. Sa lahat po ng mga OFW sa buong mundo. Yan. Ate ko si Ebits papunta sa inyo, gusto niya i-meet. Oh. Idol noong naglindol sa Fukushima. Grabe no. Tsunami. Grabe yung lindol na trauma ka siguro. Ayan. Basta ingat lang po kayo dyan. Ma'am June, Kabugi PE, Ma'am Ibita Arado, at si Mito Rico. OC at 50. Yan, dinalaw tayo rin. Si Ato, yan. Kaso si Ato biglang nawala. Ayan po, meron na po tayong isang oras. Sanay na kami sa lindol, walang trauma-trauma. Grabe. Yan talaga po ang Pinoy. Tinatawanan lang ang lahat ng mga pagsubok. Kaya, ayan, bukas po, may episode po tayo. Ayan, salamat ulit, Ma'am Medyo, napansin mo ulit si Nicole. At mapa-enroll na po siya bukas. Ayan. Hanggang po sa muli. Paalam, salamat po ulit. Mga nandito. Bye-bye po. At kita-kits po tayo. Basta alas 6 po. Live po tayo. Ayan. God bless. Salamat po, Ma'am Medyo, Ma'am Kabugi, Ma'am Evita Arado, Miss Osia 50, Ma'am Cheryl Crow, Ma'am Rosana, at syempre si Ate Owie. Thanks po. Welcome po. Bye-bye. Yan. God bless. Bye po. Uy, mali na pindot natin. Bye-bye. Bukas pag sunod live po natin, kantahan tayo at kumusta, shoutout. Mami Jun, salamat po ulit.